let's go to the store. We're gonna buy paint kasi wala akong work. So, ipipaint na natin yung ating kusina. So, bibili kami para meron na akong pag matapos akong magligpit sa mga gamit sa kusina. So, pwede na akong mag-paint. At ano pa natin lilinisan tapos ipipaint para ready na. Kasi trabaho si Chitin. So, ako lang magpipaint. Ngit-ngit. It's big kami, guys. Men vi har en liten tur. Da kan du være med meg. Hvis du vil, da kan du være med meg. Vil du? Det er bare grafse som kommer. Oi. Andi. Er dette godt? Hæ? Du kan se det her. Ja. Jeg skal gi massasje til deg. Så får jeg gi massasje her. Is it the salon under the cart? So, mao ni mga isa sa mga tindahan, mga materialis sa bahay, guys. Saug. Golf is saug. Salog, sahig. Mga sample. Kasi nga lager or what is warehouse dito. Lagin sa ina. Guys, mag-paint ito, guys. So this is our paint. And the color is beige. This one. Vanilla. Vanilla yung nalagay, pero beige yung color. Light beige.
Guys, nag-break ako. Sandali, kumain ako ng tinapay. Gutom ako. So yan, puti na, parang ano na siya. Beige ang color niya. Hindi ko na hindi ko na siya nilalabas lahat ng mga gamit guys. Minumove lang namin na makadaan ako pag nagpipaint. Kasi ang daming trabaho pag liligpit-ligpitin mo pa. So, i-empty talaga natin yung room. So, yan. Yung mga cabinets hindi na natin yan. Ipipaint yung lang kasi madumi na siya tapos yeah. Hindi maganda. So, dyan ako sa likod ng refrigerator natin. Yan, yung dito sa bintana banda. Tapos, pero pa to, first coating pa to guys. So, i-second coat pa natin to. Habang wala tayong trabaho, i-paint na muna natin yung bahay. So yan, hindi pa yan. Tapos yung dyan banda. Tinatry natin yung mga color na yan last summer, pero hindi natin nagawa. So kaya ngayon. So wala sa kulay na dyan yung tinatry natin. Yung pinili namin ngayon. Yung lang siya, light beige. Yung paint na to. Pero para naman siyang puti tingnan guys. Pero beige yan, na light. So yeah, continue tayong paint. Gusto niyang tumulong guys. So binigay ko yung jacket ko sa kanya. Kasi marami na yung paint. Ginamit ko yan ng mga nakaraang taon. Nagpipaint sa labas. What are you doing? Betty. Huh? It's Alicia the second. The first, actually. Yeah. Alicia the first. Huh? Guys, good day. Ay, alis tayo guys. Wala akong trabaho today. Tayong trabaho today. And yung magpipick up ng mga bata is mama ni Chitin. Yung biyanan ko. So pupunta kami ng bangko guys. Nag-enjoy na akong magligpit sa kusina kasi ang daming kalat tapos nagtatapon ako ng mga maraming gamit na kailangan itapon. Yes. So let's drive guys kasi punta kaming bank. Hi guys, it's our 11th year anniversary. We are here in our favorite place. Yeah. Quick lang guys, din na yung mga bata kinuha ng mama. Wala kaming plan pero sabi niya kakain daw sa labas. So galing kami ng bangko. So ito yung akin. Egg noodle na mais kampi. So sa kanya yung chilling satay rice. And then my extra rice tayo guys. Rice is life. Yes.
What the, how you buy? Bumili kami ng pang ano guys sa basura natin. Kasi nga i-segregate natin yung basura. Tsaka bibili kami ng bagong microwave. Tapon namin yung luma. So our anniversary date continue. Working. Yeah, so it's done na guys. Our kitchen na tapos natin pag-paint. Isang araw ko siya pininturahan. Yeah. Tapos nagkahapon, tapos today nagtatapon ako ng mga gamit na hindi na kailangan. Saka minomove ko yung ibang mga gamit. So may ano na tayo, space na tayo para sa iba. Hindi na po yung iba na ilalagay namin sa basement, yung hindi siya ginagamit lagi. So kukunin na lang natin pag gagamitin kaysa sa nakatambay lang dito. Hindi naman ginagamit, so puno. So yan. Masarap sa pakiramdam na tapos na ba? Tapos nagla-light din na yung yung kulay. Dati kasi parang iwan ko. Yun daw yung mga kulay dati. So yung paint na yun pa yung paint na yung may-ari dito dati. Matagal na hindi kami nagfi-fix ng ano. So ngayon, wala tayong trabaho. So gamitin na lang natin sa pag i-fix. So yung ating pasyente baka hanggang sa 20 pa. So plano ko rin na i-paint natin yung sa labas. Nasa sa entrance ba na part. So hopefully magawa natin din. Minsan yung katawan ko guys, ang sakit din ng yung balikat ba. At saka yung kamay kasi din mag-paint, no. Pero masarap sa pakiramdam na may matapos ka ba. So naisip ko na gagala sana or mag-walking, pero priority na muna natin yung sa bahay. Buffet na mo. Kain tayo guys. You've got log skins, you've got dovetail corners, Bread there's with, steel, there's glass. But at the same scrambled time, egg and there's a salmon. softness to it that is all the functioning. So, muscle and makeup. Muscle and makeup. As long as you don't try to wear makeup. Kain tayo guys. Speaking of makeup. Hi guys, good morning. Wala pa akong almusal guys. So kinontinue natin lahat ng dito sa kusina gawain. So it's all done. So saya ko guys, tinanggal na natin yung mga gamit sa taas. So yan na yung bagong kulay ng ating kitchen wall. Yan. So yeah, feeling accomplished guys. So yan. Magulo yung ating ref kasi andyan yung mga magnet, pero hayaan na para may mga kulay din. So yeah. So marami akong tinapon guys. So may mga extra space na tayo sa ating mga cabinets. So yan pala yung trash bin na binili namin kahapon after namin kumain sa Tyson Sub. So that's for the paper cartons and plastics. So, ayan, dyan natin nilagay. So, tinanggalan natin yung, nilagyan natin ng mga panluto, mga pansahog, tsaka yung coffee natin. So, tinanggalan natin dyan para may space. Tapos, yung microwave natin na luma, itatapon namin. So, bibili kami ng bago na medyo maliit, malaki kasi yung, so yung may rice cooker pa. So, nilagay natin dyan sa baba yung, tapos yung cereals dyan lang para accessible sa mga bata. So, yeah. Ano po yung itsura na. So, yeah. At least lumiliwanag na yung yung kusina natin kasi ang sobrang dark na green yung kulay dati.
Yun pa yung nung binili niya tong house na to. So, yeah, kahit luma yung bahay guys, ano na lang, repair konti. Magpipintura. So, yan. Yeah, kasi wala akong work until sa 20 yata bago sila babalik. So, yeah, may sahod naman hanggang 15 days. Pero pag lalagpas sila ng 15 days, so, pansamantala kaming tatanggalin. So, yung, sa gobyerno yung magsasahod, pero mas maliit na yun guys. Mga 60% lang yata. Yeah, so, yeah, feeling accomplished. Naisip ko kasi na instead, nag-isip ako na mag-walking, mag-ask ako ng friend na mag-walking or something, lalabas ba. Pero naisip ko priority na muna ko kasi habang may may libre tayo para sa summer, hindi na masyadong marami, makapag-relax naman tayo sa sa bakasyon ba. Marami pa namang mga gawain kasi sa labas ang daming gagawin, pero at least maka-relax din tayo kunti na mag-i-enjoy lang kasi last time parang busy din yung natin, bakasyon. Once a year lang yan na may bakasyon tayo, medyo mataas-taas. So yeah, so happy ako guys na nagawa natin sa video ko. Sa likod ng camera. So hindi perfect yung pagka-paint natin guys, pero okay na rin. Hindi naman tayo professional. So makalat pa sa sala guys kasi maraming gamit. So yan lang po. Hindi siya yung gumanda talaga, pero at least lumiliwanag. Tani chitil kagabi yung natin. Ito. Ayan. Tapos na kaso hindi siya bumabalik automatic guys. Yung nakalagay automatic pero hindi. Sige na lang. Ayan. Tapos yung trash bin na binili din natin kahapon. Hindi maganda dito guys sa loob. Hindi natin napipaint yan. Pag magpipaint ako sa ceiling or sa mga ganito ba, yung mga iwan ko anong tawag niyan. Yung sa gilid-gilid hindi pa yan natin na paint kasi white talaga yan na color. So ito yung trash bin na binili natin kahapon din. So yan sa ating food waste. Yan. So food waste natin yan. Tapos ito yung ating yung mix rest of pal tawag nila. At saka ito yung sa ating metal at saka glass. Yan, so na sale to sa Rusta tong tatlo 99 lang nung nag-sale, pero nahuli ako nung pumunta ako the day before, tapos na pala yung sale, pero wala yung ganito. So ito 529 yata sa Class Olson. Yan kasi na drag mo siya na ganyan, tapos babalik mo. Yan. So kaya inayos din yung kasi tumutulo yung tubig, may balde ako na hindi ko alam ang Tagalog. Sound ba? Sound sa nagtuo nga tubig, pero mao nang gipix galid ang napud ang. So may mga tayo guys, plastic para sa ating basura. At saka yung gloves natin, so yung mga panglinis natin, so nilagay ko na lang dyan. So yan, puno din mga so okay na rin yan, at least may natapos tayo. Tapos sa spring i-change namin yung window na yan kasi tingnan nyo dito, yan, sira. So sa spring may bago kaming window, so i-change yan. So yan lang po. Masarap pala sa pakiramdam pag pag may parang natapos ka ba. So it's kind of setting priority guys. Ipa-priority natin yung mga dapat i-priority. So yan, maganda pala pag pag nakatapos ka, kasi ito parang halos ako talaga yung nagpe-paint. Tumulong si Chit kunti. So ako yung naglilinis ng wall bago pinturahan, tapos nagpipintura. Pero yung mga yung lister tawag nila, yung sa door ba, sa side, yung puti hindi pa. So plano ko pag masakit kasi yung mga balikat ko guys, mabigat din kasi pag ganoon ka lagi. So yeah, tapos nag-organize tayo sa ating mga cabinets. So yan, tapos na yung ating kusina.
So, plano ko na naman na umpisahan yung sa, ano natin, yung parang sa entrance. Pero, baka isang wall na lang yung uunahin natin. Tapos, para ibalik na naman, pag matapos na, so ibalik natin yung mga gamit na, yung cabinet or mga ganun. So, ibabalik natin. Kasi, sobrang messy. Grabe yung, ang dami mong gagawin nung dito kami sa, nagpintura sa sala. Yung nilabas talaga lahat. So, tatanggalin mo lahat ng kung anong laman ng mga cabinet o gano'n. Tapos, nilalabas lahat. Kasi nga, yung pag-paint namin is spray. Yung nanghiram tayo dun sa, kina Elenita. So, yeah, grabe yung, ang daming trabaho, guys. So, kaya dito sa kitchen, minumove na lang namin yung ref para basta makapintal pa sa likod. Magkasya lang tayo na magtrabaho sa likod ng mga gamit. So, yeah. So, kaya pala. Kaya pala. So, proud of me. Sarap sa pakiramdam, guys, pag may ma-accomplish ka na, na nagawa mo. So, yan. So, at least lumiliwanag din. Kasi grabe ang dark ng So, yung kulang na lang sa kitchen natin is yung window, saka yung lights natin, papalitan para, kasi wala na yung light. Hindi ko alam kung sira na ba talaga yung lahat or yung mga bulb lang yung papalitan. So, yeah. Tingnan natin. So, yan yung papagawa natin kay Chitri. Kasi pag mga ganyan, wala ako niyan. So, yeah. That's it, guys. Thank you guys for watching. Thank you guys for watching. Please like, share, and subscribe. Nebo Family Vlog. Be safe, everyone. Bye.